Hangyon. So what's up mga brad? So ngayon may isa sound test na naman po kami. Itong 2x2 setup na in-order sa aming customer na taga Carcar City South ng Cebu. At sa hindi pa nakalam kung ano po ang nakaload dito, ipapakita ko po muna sa inyo. So what's up mga brad? So ngayon may isi-set up na naman po kami. Itong in-order sa aming customer na taga Carcar City South ng Cebu. So ito po ang ikakabit namin sa kaniyang sub, itong KKA na 12. At ito po ang ikakabit namin sa kaniyang mid, itong PA 1250. At ito din ang ikakabit namin sa kaniyang high, itong KKA 450 watts 8 ohms. At ito po ang time na pinipick up na po sa aming customer. Taga saan po so sir? Carcar City South ng Cebu. So shout out po sa inyo. At ito lang po ang gagamitin namin sa pag sound test, itong aming Sakura na 737. So wala po tayong ibang gadget dito or wala po tayong ibang processor, kundi ito lang po ang isang intake amp. Pahinaan lang po ito namin yung sound test namin, baka bumigay po yung aming 737. At least naman lang mapakinggan po natin kahit sandali. Ngayon ipagpatuloy na po namin itong sound test. At ito po ang time na ikinarga na po namin para makauwi na po sila doon sa Carcar City South ng Cebu. So sa inyong dalawa, ma'am at sir, maraming salamat po sa inyong pagtiwala po dito sa amin. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker with contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287 o unsay ginahalat nimo kanina. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker. This is MCV Cebu Box Maker, the best!